Love you too. Okay, ayos lang, ayos. Hoy, may gap dito, may gap. Hoy, si Japanese Surplus. Hello, hello. Hello. Ayan, ayos, ayos. Goodbye. Ayos, ayos. Oh, may gap, may gap. May gap. Thank you. Oh, konting dikit, konting dikit. Oh, makibike ka. Huwag matakot. Oh, may gap, may gap, may gap. Nagkakaroon tayo ng gap. Woot, woot, woot. Woot, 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 woot. Woot, woot, woot. Sige, mauna ka na. Mauna ka na. Uubusin ko lang to. Ubusin ko lang. Habang may baterya pa. Oh! Yan! Yan! Peace, man! Okay! Tatrabaho ah. Okay! Alright! Oh, ito na ba yung dulo? Dulo na, dulo! Yan! Ayos! Meron pang humahabol! Ayos!